Ayaw post. Ayaw post. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Jiwa and I'm back again with another video. In today's video, gagawa ako ng ABG transformation or Asian baby girl chuchu. Sa Instagram ko siya nakita at ito yung itsura niya, ganito. Kay Cas Peralta ko siya nakita and ito yung picture niya na ginawa niya rin yung trend na to, yung ABG chuchu na tutorial or makeup look. And ito siya. Yan. So, yan yung gagawin natin today. Without further ado, let's get started. So, first ay gagamit ako nitong Careline Oil Control Liquid Makeup. Light lang naman yung foundation nila. Kaya itong Careline yung gagamitin ko. Tapos, konti lang din yung ilalagay ko kasi pang natural lang naman yung ano nila eh. And then next na gagamitin ko ay itong Careline Brighten Stick. Ilalagay ko lang siya sa under eye ko, tsaka sa noo, tsaka sa nose. Pandagdag lang ng konting coverage. Set na ako kaagad ng mukha gamit ang powder. I-blend mo lang ng maayos yung powder mo. Set din ng maayos yung face mo. After ko mag-set ng powder ay magkikilay na ako. Gamit ko itong Beauty Glaze na pangkilay. Beauty Glaze eyebrow pencil. And magkikilay na tayo. So, i-outline ko muna siya gamit itong manipis na side. Outline ko lang din yung kabila. And next, gagamitin ko tong Nichido para fill in lang sa gitna. Yan, ganyan. Parang yung kulay ko ngayon ah. Kaya lang yan, lilinisin naman natin siya gamit ang concealer. Later, i-blend mo siya gamit ang spoolie. Tapos lilinisin ko siya ulit gamit itong concealer. Linisin mo lang yung kalat na ginawa mo. Next, magko-contour na tayo. Dahil medyo intense ang gagawin nating contour ngayon kasi wala. So, intense na contour. Dito sa jawline.
And syempre, wag mo rin kakalimutan yung ilong mo. And then, itong shade na to, itong dalawang to yung gagamitin ko pang blush. Sa eyes na muna tayo bago tayo mag-proceed ulit sa buong mukha. So, gagamitin ko yung ginamit kong pang contour kanina. Ilalagay ko siya sa eyelids ko. Brown lang siya kasi ano naman eh, parang wala naman silang eyeshadow. Magko-complete dito sa look is eyeliner talaga. So, konting brown lang para medyo may kulay lang yung eyelids. Ayan, so hindi siya masyadong halata kasi ayan, hindi siya masyadong halata kasi konti lang talaga yung nilagay ko. And next na ay mag-eyeliner na ako. Gamit ko itong Beauty Grace na eyeliner. So, hindi muna ako magsasalita dahil kailangan natin mag-focus sa eyeliner. Ayan, tinapos ko na off-cam yung eyeliner ko. And yaan nyo na guys kung hindi siya masyadong pantay kasi Nobody's perfect, okay? minsan hindi talaga pantay ang mga bagay-bagay. Gaya ng eyeliner ko. So next is magka-curl na ako ng lashes. Magmamaskara na ako and gamit ko itong Hyper Curl from Maybelline. Next is mag-highlighter na ako. Gamit ko itong Careline Strobe Stick. Tap-tap mo lang siya. Okay, so last na and sa lips na tayo and dito yung gagamitin ko. Careline Soft Suede Lipstick in the shade Fire. Maganda sana yung mood or yung vibe para sa, pero ito lang yung shade na meron ako. So, gagawin ko is ito, tap-tap ko lang din siya para hindi siya masyadong intense. Yan. So, okay na yan. And watching this video, and if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and like this video and comment any suggestions or kahit ano sa baba. So yun lang guys. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye!